Mga idol at kabayan, good news! Ang Pilipinas, Estados Unidos at Japan ay inaasahang tuloy-tuloy ang gagawing maritime patrol sa West Philippine Sea upang i-challenge ang China at isulong ang malaya at bukas na Indo-Pacific. Pagbibigay tulong militar ng Japan sa Pilipinas ay posibleng magsisimula sa mga non-lethal defense assistance sa pamamagitan ng mga radar system, mga barko para sa pagbabantay ng ating mga karagatan, utility trucks, utility helicopters at maging maritime patrol aircraft. Susundan ito ng mga lethal weapons tulad ng tanke, armored personnel carrier, anti-ship missiles, maging mga barkong pandigma upang mapalakas ang external defense ng Pilipinas. Vietnam, itinaguri ang nasa ika-20 pwesto na may pinakamalakas na puwersang militar sa mundo, pero pagdating sa China, humingi ito ng tulong sa Amerika. Ronald Reagan Carrier Strike Group dadaong sa Vietnam matapos ilang buwan na itong hinaharas ng mga barko ng China. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang ilike ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Pilipinas, Estados Unidos at Japan ay sumang-ayon na dagdagan pa ang pinagsamang mga aktibidad sa maritime sa West Philippine Sea sa gitna ng pagtatangka ng China na baguhin ang status quo sa pamamagitan ng puwersa o pamimilit. Ang National Security Advisor ng Pilipinas na si Eduardo Año at ang kanyang mga katapat na si Jake Sullivan ng Amerika at si Takeo Akiba ng Japan ay ginawa ang anunsyo sa Tokyo noong Biyernes pagkatapos ng kanilang unang trilateral meeting. Sumang-ayon din sila na pahusayin ang Maritime Domain Awareness ng Pilipinas sa pamamagitan ng mga pagsisikap kabilang ang bagong balangkas ng kooperasyon at opisyal na tulong sa seguridad ng Japan at ang Indo-Pacific Partnership ng Quad. Para sa Maritime Domain Awareness, ito ay kasabay din ang pagkumpirma ng source na ang Japan ay magbibigay ng military aid sa Pilipinas upang mapalakas nito ang mga pagbabantay sa teritoryong nasasakupan. Ayon sa isang impormasyon sa unang bahagi ng tulong militar ng Japan sa Pilipinas, posibleng makakatanggap ang bansa ng non-lethal defense assistance sa pamamagitan ng mga radar system, mga barko para sa pagbabantay sa ating mga karagatan, utility trucks, utility helicopters, maging maritime patrol aircraft. Ang ikalawang bahagi ng tulong militar ng Japan sa Pilipinas ay maituturing ng mga lethal weapons na posibleng pinaplansya pa ng magkaalyadong bansa. Kabilang dito ang mga tanke, armored personnel carrier, anti-ship missiles, maging mga barkong pandigma upang mapalakas ang external defense ng Pilipinas. Ito ay matapos ipahayag ng dating opisyal ng Japan na ang Pilipinas ang isa sa bansa na may mahina ang panlabas na depensa. Papalakasin din ng Amerika, Pilipinas at Japan ang mga pagsisikap sa larangan ng humanitarian assistance and disaster relief. Ayon sa pahayag, sa ibang balita naman, kahit na ang Vietnam na nasa ika-20 talaan na may pinakamalakas na militar sa mundo, ay kinailangan ang tulong ng Amerika. Vietnam, halos isang buwan ang hinaharas ng barko ng China sa kanilang mismong exclusive economic zone. Ang isang Chinese research vessel ng China, kasama ang iba pang mga escort ship maging ang China Coast Guard, ay nagsasagawa ng mga pagsasalik malapit sa isang oil and gas field na inooperate ng isang kumpanya ng Russia sa loob ng Vietnam Exclusive Economic Zone. Ilang beses nang nagkasubukan ang mga barko ng Vietnam at China sa nasabing katubigan. Dahil dito, mas tinutulak pa ng China ang mga bansa tulad ng Pilipinas, Vietnam at iba pa na mas lalong lumapit pa sa Amerika dahil sa banta sa kanilang seguridad. Kung kailangan ng Vietnam ang tulong ng Amerika para mapanatili ang kaayusan sa kanilang mga nasasakupan, mas lalo na ng Pilipinas. Maraming salamat, ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.